and welcome to ICCT Online Learning. And again, I am Mr. Jerico Vilog, your instructor for the subject Object-Oriented Programming using Java. So, tutuloy natin ang ating lesson. Last video, pinag-usapan natin ang paggamit ng println, ang pag-create ng header class, at ng ating main method. Para mapanood ninyo ang aking previous video, pwede nyong i-check ang aking channel and at the same time panoorin yung aking mga video. Okay, for today's lesson, ang pag-aaralan naman natin ay tungkol sa paggamit ng data. One is to identify a constant and a variable. So, lista natin dito kung ano yung ating mapag-aaralan using a comment. So, multiple line of comment. So, our topic will be using data. Next, first topic is use constants and variables. Next is to use integer data types. Use the Boolean data types. Okay, marami-rami tayong pag-aaralan kaya checkain yung panoorin to ha. Use floating point data types, use the char data type, and display data and perform arithmetic, understand numeric type conversion, yan. Use the scanner class to accept keyboard input, and finally use the JOptionPane class for GUI input. So, papaliwanag ko sa inyo isa-isa ito, kaya medyo mahaba ang ating videos sa ngayon. Okay, unahin natin. Meron tayong dalawang klase ng data. Pwedeng ito ay constant, pwede itong variable. Kapag sinabi nating constant, ito yung value na hindi na magbabago. Ito yung parang final na. Wala nang baguhan. Every time na nagra-run ang ating program, yung data type na to ay hindi pwedeng magbago. Ang variable naman, ito yung isang klase ng data type or data item na nagbabago. Anytime, pwede nating baguhin during the coding or during the execution of our program. So, simulan natin. Burahin natin ang ating println. Okay? Gawa tayo ng constant data item. So, sa paggawa ng constant, uunahin natin ang final. Then, yung ating data type. For now, gumamit tayo ng integer data type such as int, yung ating identifier, or yung ating tinatawag ding variable name, or constant name. Yan nga naman constant ang ginagamit natin. Sabihin nating dozen. Ang dozen ay may value na 12. Dito, ine-emphasize natin na kapag pinag-uusapan natin ang dozen, it will always equal to 12. Hindi na po pwedeng magbago. Pwede bang maging dozen is 6 item? It will always be 12 items. So, sa mga ganong klaseng value na alam nating hindi magbabago ang kanyang value, then ito ay dinideclare natin as constant. Then we also have a variable. Pagdating naman ng variable, tinatanggal na natin yung final. Final is only used for declaring a constant. Now, for a variable, omit natin ang final, diretso tayo sa data type. Gumamit ulit tayo ng integer type na integer data type such as int, then yung ating identifier or variable name such as item number. Then it's either pwede tayong mag-assign ng initial value or we leave it as is. Kapag sinabi natin ganoon,
tinatapos kaagad natin ng semicolon. So pinagkaiba ng dalawa, although hindi restricted para sa kanya lang, kapag nagdi-declare tayo ng ating identifier or ng ating constant or variable, pwede tayong mag-assign na kaagad ng initial value, tinatawag natin itong initialization, or mag-declare lang tayo ng identifier or ng variable. Then later on, pwede na tayong mag-assign ng value or mag-initialize ng value such as item number is equals to, sabihin nating 24. Then, semicolon. So yan ang ating constant at ito naman ang ating variable. Lagyan natin ng comment para mas malinaw para sa inyo. So, ito ang ating constant declaration. While itong pangalawa naman ang ating variable declaration. Okay, now for our second topic, use integer data types. Integer data types, meron tayong tinatawag na primitive data types. At least meron tayong 8 primitive data types na pwede nating gamitin dito sa Java. Ngayon, doon sa 8 primitive data types na yan, pwede natin itong hatiin into 2 or 3. O sabihin natin 3. Una, yung ating group of integer data types. For the integer data types such as integer, pwede tayong gumamit ng, gawa tayo dito, integer data types. Integer data types, meron tayong byte, meron tayong short, meron tayong integer or int, and meron tayong long. So kapag sinabi nating integer, ito yung mga value na walang decimal. Numeric value na walang decimal. So hindi ito 1.2, hindi ito 1.3, hindi rin ito fraction. Whole number ang pinag-uusapan natin dito sa integer data types. Nagkaiba lang sila ng capacity at ang pinakamaliit is byte. Byte is 8-bit numbers only. So, ang kanyang capacity is only hanggang 128 numbers from 0 to 127. Then short ang next, int, and kung sakaling napakalaki ng numbers na gusto mong i-create or i-assign sa isang variable, sa isang constant, then long naman ang ating gagamitin. By default, integer ang data types ng mga number na ginagamit natin. Okay, example of declaring an integer data type. 1, sisimulan natin sa data type, pwedeng ito ay int, pwedeng ito ay byte, pwedeng ito ay short, or pwedeng ito ay long, as long as yung ating i-declare is a whole numeric number. So sabihin natin int is int, then yung ating variable name or constant name o variable name, sabihin natin my integer. Then pwede na tayong mag-initialize ng value. Pwedeng ito ay 36. Then, semicolon. Pwede ring int, my byte is equals to 127. Pwedeng ito ay my short is equals to 1024. Teka. Nagbabago yung ating variable name pero hindi yung ating data type, no? Sa data type, kapag byte din ang gagamitin natin for short, and para sa ating long, then my long is equals to, kano ba kalaki? Sabihin natin, yan. Then, semicolon. Okay? Sumobra yata. Okay. So, yan ang ating mga integer data type.
int, byte, short, and long. Now, para naman sa ating next topic natin, the Boolean data type. Simple lang ang Boolean data type. A Boolean data type can hold a value of either true or false. So, example, Boolean. Data type is Boolean. Then, variable name, sabihin natin, is it true? Then, equals to true. Pwede ring Boolean, is it false? Then, assign tayo ng value na false. So, dalawa lang ang possible value ng Boolean natin, true or false. Now, next is floating point data type. Numeric value rin ang floating point. Ito yung mga numeric value na may decimal value or sabihin nating fraction. Okay, so mga example nito, lagay naman natin dito is floating point values. So, meron tayong tatlong klase ng floating point value, floating point data type. Ito ay float or ito ay double. So, dalawa lang ang data type natin na kayang mag-hold ng numeric value na may decimal value. Okay, example of float. Again, float. Identifier natin, sabihin natin my float is equals to 3.1415. Ayan, pumasok na yung ating pi kanina. Pero dito sa float, kinakailangang lagyan natin ng F, yung dulo. Bakit? Kasi by default, kapag nagdi-declare tayo o susulat tayo ng numeric value with decimal, ito ay by default double. From double, hindi niya po pwedeng i-convert into float. Para ma-force natin na maging float, itong ating number, lalagyan natin ng F. And para sa double naman, my double is equals to, sabihin natin 1, 2, 3, 4, then yung decimal. So, ganun din ang pinagkaiba ng dalawa. My float has a limited number of decimal value na po pwede mong i-place sa kanya. While double, ito ay mas precise, mas exact, mas malaki yung value or decimal value na po pwede nating i-assign sa kanya. And syempre, dahil ang mga numbers na ating ginagamit by default is double, hindi na natin ito lalagyan ng D. Automatic, double na kaagad yan. So yan naman ang ating floating point data types. Now for the char data type. Characters. For the char data type, umpisahan natin sa char. Then yung ating variable name, sabihin natin may initial. O sabihin natin may single character is equals to, gagamit ngayon tayo dito ng single quotation mark. And anything na nasa loob ng single quotation mark ay isang character. So let's say sabihin natin Y. So si my single character ngayon ay may value na single Y. Kapag char, ito ay single lamang, hindi po pwedeng dalawang character. Like for example, YZ, magkakaroon ka ng error. So talagang single character lang ang po pwede niyang gamitin. So itong character na to pwedeng numeric as long as nasa loob ng single quotation mark. Po pwedeng ito ay 1, po pwedeng ito ay symbol. Any character or alphanumeric character, pwede mong lagyan ng symbol as long as iisa lamang. So, nakumpleto natin ang ating 8 data types. Isa-isahin ulit natin. Meron tayong group of integers such as byte, short, int, and long. Then we have
Boolean. Sa Boolean, ginagamit natin si Boolean data type. So we have now 5 data types. Then additional of 2 from floating point, float, and double. So 7. And finally, yung ating character. So si char data type. So meron tayo ngayong 8 data types na pwede natin gamitin dito sa Java. Any value or specific value na ating gagamitin, kinakailangang is-assign natin sa isang variable or constant na may appropriate data type. Ano ang sinasabi ko? Kung gusto kong gumamit ng number, hindi ko po pwedeng gamitin si char. Then maglalagay ako my number, tapos i-assign ko ang 36. Ito ay mali kasi according sa ating rules, kapag char ang gagamitin natin, dapat ito ay nasa loob ng single quotation mark and dapat ito ay iisang character. Hindi tayo po pwedeng mag-assign ng integer sa loob ng isang float such as float my numbers again is equals to 32. Then lagyan natin ng F. Hindi siya po pwede. Although kino-convert from 32 lang. O sabihin nating 32. Although 32 is na-assign natin dito sa my number sa float, pero ito ay dahil na-convert siya from integer to float. Nagbabago yung value. Ina-adapt ito according dun sa paglalagyan niya or paggagamitan ng value. Ito yung tinatawag nating numeric type conversion. So, although this is an integer, once assigned dito kay my numbers again na isang float data type, ito ay kino-convert into float. Anong ibig kong sabihin? Subukan nating i-print yung ating variable, my numbers again. I-run natin. So, from 32, siya ay magiging 32.0. Nilagyan siya, dinagdagan siya ng decimal, although 0 yan, pero nagkaroon siya ng decimal, which means kinonvert from integer to float, or po pwedeng ito ay double. Pero hindi po pwede na from float, i-convert natin into integer. Int, sabihin natin my new int is equal to 32.2. Ito hindi na talaga tatanggapin. Bawal ang conversion from integer to float, although po pwede i-convert ang integer from a number from integer into float or double. And syempre, lalong hindi po pwede kung meron kang Boolean data type. Lagyan natin ang hello is equals to ABC. ABS. Ginawa natin itong double quotation mark, semicolon, hindi rin tatanggapin kasi according to our rules, ang Boolean ay tumatanggap lamang ng either true or false. Okay, burahin natin itong mga to. Now, for the displaying of data and perform arithmetic operation. Okay, pagdating sa arithmetic operation, kinakailangan ang gagamitin lang natin ay yung mga numeric data types such as floating point and integer. So, example. So, meron tayong int A. Then, gawa tayo ng panibagong int B. Si A, nag-assign tayo ng value na 2 at kay B naman, nag-assign tayo ng value na 3. Parang sa math lang. According sa ating math, pwedeng ang ating formula is x is equals to A plus B. Yan. So, paano natin gagawin ngayon yan dito sa ating code? Mag-declare tayo ng panibagong value, panibagong variable such as int x. Dito sa Java,
importante na i-declare natin ang variable kung ito ay plano nating gamitin. Kanina wala tayong x. Therefore, mayroon siyang error. Ibig sabihin, hindi pa kasi siya dinideclare o hindi pa siya kinikreate. Nung ginawa natin int x, then natanggal yung error sa kanya at ngayon natanggal yung error dahil na-declare na natin si variable x. Ganon din kay a and b, kung tatanggalin natin ang declaration, mag-e-error siya kasi hindi niya kilala. Kinakailangan kumbaga, nire-register natin ang ating mga variable para ito ay magamit, mai-assign sa memory ng ating system. Ngayon, for operation, sinasabi natin ngayon dito na a, kung ano man ang value ni a, ay i-add natin sa value ni b. At kung ano man ang kanilang maging result, ay maia-assign naman using the assignment operator doon kay variable x. Okay, so tingnan natin ang ating magiging output. Lagay natin dito si x. I-run natin. At makikita naman natin ang value na 5. 5 dahil from 2 plus 3 is equals to 5. Baguhin natin ang ating mga given. Sabihin natin 25 plus 32. So, sinasabi naman natin na si A ay may value na 25, si B naman ay may value na 32, at kung ano man ang kanilang maging output, resulta ng kanilang add, yung sum nito ay i-assign natin kay x, at itong x naman ay i-display natin ang kanyang value using the method println. Run natin. So, meron naman tayo ngayong 57. So, yan ay isang example ng arithmetic operation. Soon, pag-aaralan pa natin yung iba't iba pang mga arithmetic operators such as multiplication, division, modulo, subtraction. Okay? Then, itong ating ginawa is nag-assign tayo ng value dito sa ating mga variable. But at the same time, pwede rin tayong kumuha ng value from the input of our user. So, lahat tayo dito ngayon is nag-a-assign ng value. Ngayon, switch tayo dito sa paggamit ng scanner para makapag-accept ng input na manggagaling sa ating keyboard. So, gusto natin, di ba? Si user mag-a-assign ng value o magpo-provide ng value. Then, kung ano man ang kanyang inassign na value or in-input na value, yun naman ang ating i-compute. At ngayon gagamitin naman natin si scanner class. Okay, scanner class is a separate class dito sa ating ginagawa. Therefore, kinakailangan nating gumamit ng import keyword. Kumbaga, idinadagdag natin yung kabilang class dito sa ating existing class, dito sa ating hello world class. So, gagamit tayo ng import. Then, yung path ng ating scanner class, java.util. Yung ating actual class, then semicolon. Later on, i-explore pa natin itong scanner class, yung pag-i-input, pero ngayon, gamitin natin yung basic. So, meron tayong scanner class ngayon na pwede natin gamitin. Ngayon, gagamit naman tayo o gagawa tayo ng object na siyang ko-connect sa ating scanner class. Lagay na natin dito sa dulo yung ating class, which is si scanner. Kung hindi tayo nag-import kanina, hindi natin magagamit si scanner. Pero nang nag-import tayo, pwede natin siyang gamitin. Then yung ating identifier, sabihin nating user input. Kapag sinabi kong identifier, tayo ang nagde-define. Kumbaga, tayo ang magbibinyag ng pangalan. User input is equals to new. Mag-i-instantiate tayo ng object na ang pangalan ay user input. Then, yung ating constructor. New scanner system.in.
semicolon. Ngayon, through which, pwede natin ngayong gamitin si object user input para gumamit ng mga method na nag-e-exist kay scanner para mag-enable sa atin na makapag-accept ng input from the keyboard. Okay. So, balikan natin ito. Meron tayong variable A, meron tayong variable B. Purahin natin itong mga to. Ibaba ko lang ito para mas malinaw. So, meron tayong variable A, variable B, and variable X. Ganun pa rin naman. Pero instead na before na tayo yung nag-supply ng value, ngayon manggagaling sa input from keyboard yung value na gagamitin ng ating A and B. So, mag-ask tayo ngayon kay user ng input. Let's say, ito yung tinatawag nating prompt or message. Input first number, then using our object user input, then yung ating ano tawag dito, method, next int semicolon, then lalagay natin dito kung saan natin i-assign yung input ni user. So, sinasabi natin ngayon dito na gusto kong mag-accept ng integer value from the keyboard at ito ay i-assign kay variable A. So, next, yung ating pangalawang input is out, input second number, then, again, user input dot next int, integer pa rin ang ine-expect kong isupply ni user. Then ito ay i-assign naman natin sa variable B. Next is gagawa na tayo ng arithmetic operation such as x is equals to a plus b. So, anuman ang input ni user dito sa ating A, anuman ang pangalawang input ni user para dun sa B, ito ay ia-add pa rin at ia-assign ang output dito sa variable X at siya namang i-display ulit natin. X. Run ulit natin ang ating code. So, input first number. Sabihin nating 22. Input second number. Lagay natin ang 100. Then, enter at makukuha natin yung value na 100. So, ano nangyari sa ating code? Una, nag-declare tayo ng scanner object, si user input. Siya ang gagamitin natin for accepting input from the keyboard. Then, nag-declare tayo ng tatlong variable, A, B, and X. Next is, nag-prompt ako ng message. Sa prompt ng message, ito yung output na yan. Then, nag-input tayo. Naglagay ako ng 22. Therefore, pumasok siya dito sa next line. So, si next int, naghihintay ng input sa atin at once na tayo ay nag-press ng enter, itatransfer niya na yung input natin from the memory to this variable A. Then, our second prompt or second message. Ganun ulit ang mangyayari, naghihintay ulit siya ng input sa atin from the keyboard until we press enter at sa kanya i-assign naman sa variable B. And, after niyang makuha yung dalawang input natin, ito naman ang kanyang gagawing process, arithmetic operation, A plus B. Kaya nagkaroon tayo ng 22 plus 100 at inassign yun sa variable X and dinisplay natin ang value ng X as our output dito sa ating console. So, yan ang simpleng arithmetic operation naman natin. Okay? And finally, yung ating paggamit naman ng JOption. Aside from scanner class, pwede rin tayong gumamit ng JOption para mag-accept ng input at mag-output
So dito naman si JOption class ay gumagamit ng GUI. Tinatawag natin itong Graphical User Interface. So instead na dito tayo sa console nag-i-input at nagre-rely ng input and ng output, gagamitin naman natin ang window para mag-ask ng input and mag-show ng output. Okay, paano gawin yan? Ito, mag-i-import ulit tayo ng panibagong class. So, import, again another import, then javax.swing.JOptionPane. So, yan naman ang gagamitin nating class para sa ating gagamiting window dito sa ating Java. Then, dito sa dulo, dito naman tayo sa dulo, tanggalin na natin itong mga ginamit natin. Delete. Then, gamit tayo ng isang data type such as string. Then, sabihin nating string is username. So, mag-a-ask tayo ng username dito sa ating user. Okay. Then, yung ating pagkuha na ng actual data from a window using the JOptionPane. Okay. So, username is equals to JOptionPane. Medyo mahaba lang ang isusulat natin. Then, show input dialog. Then, dito sa parent, meron siyang dalawang parameter na gagamitin. Sa parent component, ilalagay muna natin ang null. At doon naman sa message, yung ating gustong sabihin kay user or yung ating prompt. Sabihin natin, enter your name. Then, semicolon. Next yan is, i-display naman natin yung output mula doon sa input ni user. Gamitin ulit natin ang JOptionPane dot show message dialog naman ang gagamitin nating method, and sa parent company yung ating null. Kapag sinabing null, walang value eh. Then yung message. So dito sa ating message, sabihin nating hello, then concatenate natin plus, then yung pangalan ni user, which is yung username or yung input ni user na nai-assign doon sa variable username. Then, semicolon. So, i-run naman natin ang program natin. Okay, run. So, instead of showing doon sa console, may nag-appear na lang na isang window. Again, dito sa ating window, enter your name mula dito sa ating message and yung ating input. Lagay natin dito, Jerico. Then, from Jerico, okay natin. Then, i-display naman niya yung ating output or yung pangalawang line natin, JOption show confirm dialog. So, hello Jerico. Then, yes, no, or cancel. No? Speaking of, show confirm dialog pala yung nailagay ko. Supposed to be, this is show message dialog. Napakarami kasing method na po pwede nating magamit dito sa ating JOptionPane. Okay? Pero unlike ni scanner, with JOptionPane, hindi na natin kinakailangan gumawa pa ng new method na gagamitin for a new object na gagamitin para sa ating JOptionPane. Okay? So, pwedeng show message dialog box. Ganito ang kanyang magiging itsura. Run ulit natin. So, enter your name. Again, Jerico. Press OK. At ipapakita niya yung ating output. So, hello Jerico, and okay na lang yung button na makikita natin. Unlike kanina, no, tatlo yung ating ginamit kasi show confirm dialog ang nagamit nating method. Yan. So, depende sa purpose mo, depende sa gusto mong output, yung gagamitin mong method under ng ating JOptionPane. Okay? So that's all. Although napakarami ng aking diniscuss ngayong video na to,
Sa mga susunod na video, iisa-isahin ulit natin ito. Especially, ito sa ating paggamit ng arithmetic operation. Isasama na natin dito ang mga operators natin. And yung paggamit din ng scanner at paggamit ng iba't ibang method according sa type of input na ating ine-expect kay user. Okay, pwedeng ito ay string, pwedeng ito ay character, pwedeng ito ay floating point. Ano ang gagamitin nating method para doon sa mga ganong klaseng mga input. Okay, so that's all. So again, I am Mr. Jerico Vilog of ICCT Online Learning, wishing you a happy day. See you next meeting. See you next video. Bye-bye. For more ICCT College's video updates, please subscribe and click the notification button.